Yo, what's up guys? Ako po si James, so welcome to my channel. For this episode guys, pag-uusapan natin ng mga 5 mistakes bilang isang baguhang YouTuber na tulad ko. Let's go! Number 1 mistake guys, ay yung hindi pagtingin ng diretso sa lens ng camera. Lagi niyong isipin guys na habang nag-vlog kayo, nakipag eye to eye contact kayo sa mga viewers niyo. Halimbawa nito. Yo, what's up guys? Ako po si James, so welcome to my channel. Kumusta kayo? Susunod na mistake is yung pagkakaroon ng dead air habang nagsasalita. Normal lang sa atin kung hindi naman tayo nagsusulat ng script. Pero ang ginagawa ko dito guys is pinuputol ko yung mga part na may dead air tapos sinudugtong-dugtong ko lang. So here's the example ng pagkakaroon ng dead air habang nag-vlog. Hello guys, welcome to my channel and please don't forget to subscribe and hit the bell button for updates sa aking video. Susunod na mistake is yung pagkakaroon ng mahaba o ng sobrang lakas na intro. Alam niyo yung nanonood kayo ng video na sa simula normal naman yung volume ng boses niya tapos lalakasan niya tapos pagdating ng intro niya sobrang lakas, di ba? Bang. Tapos ang gawin niyo sa intro niyo guys is 6 to 10 seconds lang, okay na yan. Kahit next is dapat maging conscious din tayo sa audio natin guys. Dapat katulad kung sa hindi nagmamic, dapat lakasan natin ang boses natin para maintindihan tayo ng ating mga viewers. Ngayon sa background music naman, dapat hindi mas malakas yung background music natin sa sinasabi natin. Ganito ang mangyayari sa inyo guys pagka masyadong malakas yung background music niyo. Last but not the least guys is maging conscious tayo sa content ng channel natin o YouTube channel. Katulad ko sa musikero, makikita nyo sa channel ko is about music and mga covers. And I would like to thank the 1,000 subscribers. Sana po tuloy-tuloy lang ang support nyo. And if you like this video, don't forget to subscribe and hit the bell button for updates. Salamat po.